Si Royce Jeric Chua ang ika-4 na henerasyon ng pamilyang Chua that operates one of Binondo's prides, Eng Bitin. Alamin natin ang kwento at sikreto nila kung bakit sila binabalik-balikan ng mga Pilipino. Hi ma'am, kamusta po? Hi, Jeric! Welcome! Thank you for having me. Kayo ang family ng sikat na minahal naming lahat na hopya. Para siyang part na ng childhood mo. Nako, maraming salamat for being part of your childhood. Kayo nagpauso nun, di ba, yung Yes. ube hopya? Actually, ang pinakaunang flavor ng hopya is ube, na modern na. Yung daddy mo ang nag-introduce ng... Siya ang unang-unang nag-introduce ng ube sa hopya. Yes. Kaya ang tawag sa kanya, Mr. Ube. Kaya yung reason din kung bakit kulay ube yung company namin, yung mga uniform namin, it's because katas ng hopyang ube. Pero fourth generation ka, di ba? Fourth generation ng Chua na ako, family. Yes. Nag-start to noong 1912 pa. Kaya namin- 112 years old na yung hopya. So ang Eng Bitin, sabi nga namin, maraming pinagdaanan na ups and downs. Great-grandfather ko, nung pumunta siya ng Pilipinas, looking for greener pasture. Kasi pure Chinese talaga kayo, di ba? Yes, pure Yung Chinese family. kami. Bali, ako yung third generation na pinanganak dito sa Pilipinas. May lahi ka na ba na Pinoy? O pure Chinese pa rin? Pure Chinese pa rin. Pero dahil lumaki na kayo dito, Pinoy at heart. Yes. Actually, ang sabi nga namin, Chinese-Filipino. Dito yung mga values nyo, very Filipino na. Very Filipino. Hindi lang yun, sabi nga namin, kami, wala naman kaming uuwian sa China eh. Ang bansa namin is Philippines. Yun nga, pag sa Binondo, madaming Chinese. Kasi lahat ng mga entrepreneurs, parang ang hub, nagsisimula sila sa Binondo. Nung unang panahon kasi, very early pa, nag-start yung Binondo, panahon ng Spanish, lahat ng mga migrants pupunta sa Intramuros kasi yun yung World City, yun yung pinaka-capital natin eh. Kasi ang pwede lang naman tumira dati sa mga Intramuros yung mga may kaya sa buhay before eh. So yung mga Chinese na mga traders, dati hanggang mga walls lang yan. Doon lang sila, meron silang parang market. Pag wall sa labas. Sa wall lang. Meron silang parang mga market, doon lang kayo pwede magbenta. Then after doon, uwi na kayo. Ang pinakamalapit na settlement dati doon is yung Binondo. So karamihan ng mga Chinese, doon dati tumitira. Ng mga entrepreneur. Yes. Dahan-dahan, naging cycle. Karamihan ng mga Chinese na pumunta rito, they either work yung mga hard jobs. Dati ayaw ng mga tao ng mga hardware kasi madumi, mga bakeries, mga ganun. Maraming mga nagtayo ng mga Chinese. Isa yung lolo ng father ko. So nag-work siya under another bakery. Walang sweldo. At least may matitirhan ka, may matutuluyan ka. Hanggang sa dahan-dahan makakaipon ka konti. Nagtatrabaho lang for shelter. Yes. Hanggang sa dahan-dahan nakaipon, nakapagtayo ng sarili. Na bakery? Oo. So, dati hindi naman ganun ka-intricate ang pagtatayo ng bakery. Hindi katulad ngayon. Dati, gumawa ka lang ng tinapay sa bahay. May bakery ka na. 1912. Yan ang mga nababasa natin sa Sibika at Kultura. Panahon pa ni Emilio Aguinaldo. Yes. Actually, hindi naman kagad umokay eh. Hindi naman Eng siya Bitin na ang pangalan nun. Eng Bitin na. Eng Bitin means? Eng Bitin is 3 Chinese words. Eng is forever, B is beautiful, Tin is precious. Parang ikaw lang. So parang very positive. Yes. Forever beautiful and Full and precious. precious. After one generation, yung lolo ko kasi, hindi siya masyadong mahilig sa negosyo. Yung great-grandfather ko, sinabihan niya yung parang master niya nung time na yun na gumagawa ng hopya. Yung anak ko hindi naman masyadong mahilig dun sa negosyo eh. So tulungan mo na lang yung anak ko, mag-sosyo kayo. Pero ang naging problema, nung namatay na yung great-grandfather ko, umalis din yung master, tapos nagtayo ng sariling negosyo. Umabot sa point na nagdwindle yung business. Dati yung hopya namin, pag binato mo sa pader, pagbagsak hopya pa din. So pag binato, ano ibig sabihin nun? Pag binato mo sa... Kaya siya ganun, hopya pa rin kasi matigas. Bakit niya ginawang matigas? Kasi dati, pag malambot yung hopya mo, maraming reject eh, maraming sira, tapos maraming return. So yung time na yun, matalino rin yung lolo ko, sabi niya, patigasin natin. Dahil tumigas yung hopya, naging mas dry siya, hindi rin mabilis masira, hindi siya inaamag. Wala nang gustong bumili. Dahil? Kasi hindi masarap kumain ng matigas na hopya. So itong recipe ng hopya ninyo, since 1912, 20, 30, 40, nag-evolve na nag-evolve. Nag-e-evolve din yan. So hanggang sa umabot nga ng
time na nung father ko yung hawak. Kasi yung father ko, 16 years old pa lang, tumutulong na sa negosyo. Ang nakita na naging problema, parang everyday kasi may pumuputok na mga cheque. So yung time na hinawakan ng father ko, sabi niya, hindi laging pwedeng ganito. Gagawa ako ng hopya na sulit. So gumawa siya ng hopya na sulit. Paano? Ginawa niyang made of corn oil yung balat, pinanipis niya yung balat. So maraming palaman kaya sa balat yung ratio. Unfortunately, hindi pa rin siya kagad umokay. Hanggang sa isang araw, naisip niya mag-imbento ng hopyang ube. Everyday, pumupunta siya dun sa isang supermarket dun na malapit sa amin. Pero wala siyang binibili. Anong ginagawa niya? Dun lang kasi may aircon. So nagpapalamig siya dun. Pumunta siya dun sa nagbebenta ng ice cream. Sabi niya, Miss, ano bang pinakamabentang ice cream dito? Sagot sa kanya, ube. Parang may bumulong sa kanya. At the back of his head, sabi niya, gawa ka ng hopyang ube. Yan yung mga, Lord, bigyan mo ako ng $1 million idea. Pag may malinaw na instruction, tapos hindi ka makatulog, yun yung business na magbabago sa buhay mo or yun yung idea na makakapagpabago sa buhay mo. Kasi nangyari dun sa daddy mo, di ba? Tsaka ano siya, yung father ko para sa amin he's really a visionary. Iba rin yung style niya eh. So during that day, sa wakas may binili na siya sa supermarket. Bumili siya ng 6 na bote ng ube halaya. So pag bili niya ng 6 na bote ng ube halaya, ginawa niyang hopya. Pinamigay niya, ilan lang kaibigan niya nun eh. Sabi niya, kamusta? Sarap ba? Oh, masarap. Tingin niyo ba may benta? Hindi. Bakit hindi? Eh kasi wala namang such thing as hopya ube. Pero may belief siya dun sa product eh. So tinuloy pa rin niya. Gumawa pa rin siya ng hopyang ube, hindi pa rin mabenta. Until one day, bakit siya tinatawag sira ulo? Dahil? Kasi yung tatay ko dati, makikita mo yun sa Binondo, nagta-traffic. Ba't siya nagta-traffic? Kasi fire volunteer siya. Kailangan niya mag-traffic para makalusot yung fire truck. Tapos pag dumusot na yung fire truck, sasampa na siya ng fire truck nun. Yung mga tao naman, iniisip, ito si Jerry, sira ulo, no? Negosyo nila, walang mabenta, laging may problema. Bakit di nila siya tumulong doon? Bakit nagka-traffic pa siya sa kalsada? Para sa kanya, outlet niya yun. Yun yung way na makapag-relax siya, makapunta ako sa sunog, nakatulong ako ng kapwa, malaking bagay na. At least, during that time, hindi niya maiisip yung problema niya dun sa negosyo. Nagpunta si Miss Cory sa Binondo. She wanted to feature Binondo. Anong feature niya? Hindi naman yung hopya natin eh. Ang feature niya, kailangan niya ng isang Chinese fire volunteer, Chinese drugstore, Chinese doctor, tsaka Chinese temple. Yung father ko, siya yung napili na ma-feature as Chinese firefighter. Hanggang sa natapos nga yung araw na yun, sabi ni Ma'am Cory, Jerry, taga saan ka ba? Meron kasi kaming sa NBT, meron kaming maliit na neon sign doon, nakalagay doon. Special hopya ube available here. Sabi niya, ma'am, taga dyan ako sa NBT. Sabi niya, ano yung hopyang ube na yan? Sabi niya, ma'am, gawa ko po yan. Tapos sabi ng father ko, ma'am, bago kayo umuwi, tara, kain muna tayo dun sa Chuanqi nung time na yun. Sabi ni Ma'am Cory nung time na yun, hindi na nagmamadali ako eh. Ma'am Cory Quirino. After mga ilang linggo, tumawag yung staff ni Ma'am Cory. Tinatanong kong, Jerry, napanood mo ba yung feature? Sabi niya, ma'am, hindi ko napanood eh. Pupunta raw kami dyan, sabi ni Ma'am Cory, meron kasi siyang promise sa'yo. During that time, wala naman sa father ko, hindi niya naisip yung nababalik sila. Tapos, only to find out, napupunta sila ron to feature naman pala yung NBT, yung hopya. Dumating sila, Ma'am Cory, punta siya doon, sabi ni Miss Cory, eto ang hopyang munggo, pagbalik ko, may bago ako. Kinuha niya yung hopyang ube. Ito ang hopyang ube, gawa ni Mr. Jerry Chua. Mr. Jerry Chua, saan ba mabibili tong hopyang ube na to? Para akong robot, sabi niya. Sa 628 Ong Pin, sa harap ng Binondo Church sa Engvitin. From then on, na-feature kami on different media outfits. Yun yung naging core namin. Marami nagtatanong sa amin, bakit ba kayo very in line with yung pagbubumbero, nasunugan ba kayo? Ang Engvitin nung unang panahon na sunugan, panahon pa nung lolo ng father ko, hindi naman yun yung dahilan kung bakit kami passionate at ba't naging advocacy namin yung pagbubumbero. It's because kung iisipin mo, kung i-rewind mo yung story ni Papa, kung hindi siya na-feature sa volunteer fireman, malamang hindi rin siya na-feature sa hopya maker. So ngayon, ilan na branches? So nung niwan sa amin ni Papa yung NBT, I think we're at 9 branches. Ngayon we're at 45. Wow. Family-owned lahat? Family-owned lahat. Wow. Bakit hindi kayo nagpa-franchise? Okay. Ang difference kasi ng product natin kung bakit may pagyayabang kung masarap kasi lagi siyang bago. Bakit siya laging bago? Kasi wala tayong preservatives na nilalagay. Ibig sabihin yung buhay ng hopya maiksi eh. And kung halimbawa nagpa-franchise, for example, ikaw yung franchisee, binili mo yung product sa akin, hawak-hawak mo na yung products, meron ka kunyaring 5 packs lang. Sabi mo, 5 packs na lang, manghihinayang ka, hindi mo itatapon yun. Pipilit mo pa rin ibenta yan. Once na nakuha kayo ng customers yan Nasira? nasira,
ang magre-reflect yan, hindi naman dun sa franchisee but on the organization as a whole. Yun yung reason kung bakit ayaw namin, kasi para ma-preserve natin yung quality. Let's just continue making good products para sa mga customers natin. Kasi ito, at the end of the day, ang iniisip namin, like nung pandemic, wala naman kaming benta nung times na yun eh. We were closed for, I think, mga almost a month na lahat sarado. Pero during that time, Ang laking effect nun sa Hindi. business. aside from that, kailangan namin isipin yung family namin, kahit na hindi kami magbukas during that time, magso-survive kami. Pero meron kaming mga staff, nasa 400 plus na tao na would rely on the company. So, nung bata pa lang kami, na-condition na kami na mahalin yung ginagawa namin. Kasi we're able to work with yung customers namin. Alam namin kung anong gusto nila, nakakausap namin sila. Yung mga staff namin, nakakasama namin from a very young age. Parang no-brainer, tumulong ka dyan eh. So, yun yung mga naging exposure namin at a very young age. Kaya talaga, habang lumalaki kami, kumbaga naging part na talaga ng buhay namin yung pagtulong dun sa company. Kasi kayo, from 1912, 20s, 30s, 40s, imaginein mo pang ilang generation na Fourth generation. fourth generation na, tinutuloy niyo yung ganun. It's a big challenge naman for us na mapatunayan na, Step up. di ba, mapatunayan na, oy, kaya rin namin. Kasi yung father ko, from negative, naiangat niya. So as an entrepreneur, ano yung ma-advise mo dun sa generation? Paano nila mape-preserve ang business? Paano nila ma-maintain ang business? At paano sila magsisimula ng business? Well, simple lang. Para sa amin, do something that you love. Alam mo, if you're doing something you love, hindi siya parang work. Kailangan innovative. Hindi pwedeng parehas ka lang sa lahat. You have to make something na mag-stand out. Diba? Number 3, yung pagiging sulit. Lalo na kung nagmamanufacture kayo ng something. Totoo yung sinasabi ng Chinese na hindi baling patak-patak lang, di ba? Basta madami. Basta madami. Isa sa mga para sa akin hindi maganda yung one time big time na malaki kagad yung nakuha mo pero mabilis lang rin siya mawala. Lahat yan natutunan mo sa daddy mo, di ba? So, kung yung anak mo naman malaki na siya at may gusto kang ipasa na wisdom o lesson sa kanya na natutunan mo, ano yung gusto mong ituro sa kanya? Sa akin, siguro pinaka-importante yung compassion. Kasi pag may puso ka dun sa mga tao mo, you'll do something na para maalagaan sila. And I think everything else will follow eh. Tsaka yung innovative spirit. Yun yung, I think, na nagda-drive sa amin talaga. Naalala mo yung nag-trending ang Engbitin? Parang boycott, ganyan. Naka-affect ba talaga? Actually, nung time na yun, we're happy na napakita namin na yung talagang base namin is loyal din naman sa amin. At saka syempre nakatulong din yung boycott na ganyan. Sabi nga namin, Free promotion. Ang good publicity or bad publicity, still publicity naman.